Patuloy ang pamamahagi ng 20 kilos na bigas sa mga indigent at vulnerable sectors sa Pangasinan bilang bahagi ng mga programang naglalayong matugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan sa pagkain. Sa unang tranche ng Assistance to Indigent Individuals or Families Rice Distribution Program at Bawat Bayan Makikinabang Program, mahigit 120,000 residente sa buong lalawigan na nakatanggap ng tig 20 kilo ng bigas o katumbas sa tinatayang 2.4 milyong kilo ng rice assistance. Bawat benepisyaryo ay tumanggap ng 2 sako ng tig 10 kilo ng bigas. Ang alokasyon ay mula sa Office of the President at ipinamahagi sa mga Local Government Unit o LGU sa buong Pangasinan sa pakikipagtulungan ng pamahalang palalawigan, Department of the Interior and Local Government at mga lokal na pamahalaan. Sa Villasis, umabot naman sa 2,954 benepisyaryo mula sa mga low-income family at iba't ibang sektor ng komunidad ang nakatanggap ng tig 20 kilo ng bigas mula sa Provincial Government of Pangasinan. Isinagawang pamamahagi sa Villasis Pallet Drying Facilities and Warehouse sa Barangay Unzad bilang bahagi ng Rice Subsidy Distribution Program ng lalawigan. Nakatuon ang mga programang ito sa pagbibigay ng food assistance sa mga pamilyang higit na nangangailangan, lalo na ang mga kabilang sa indigent at vulnerable sectors bilang suporta sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.